Hello mga subscribers, likers, muli si Amador ng Magkipinto po ito. Tayo sa ating stroke patients natin, si Jerwin Pineda ko sa Block 5, Lakwit, Rayat, Pampanga. Ba? Kahit pa? Ano ba ang ating ginawa dati? Uy! Dami ha. So update ko lang kayo sa aming upper limb plus. Nakagawa kami ng 120. So ngayon, natin kung kaya niya yung 140. So check natin. So this our 24 session therapy. Ayan. Check natin kung kakayanin ni Jerry yung kanyang target. 200 yung po tayo. Po tayo 200. Walking siguro kahit mga 10 ulit. Naglakad kayo mga? Naglakad kayo? Siya. So tara guys, tuloy na kayo. Let's play. September 13, 2025, kaya 2024, session 9. Ito ka. Ito mag-go ka sa mo. Ito ka to. Yan. Pagbasa mula sa Bible, sa Roma 8:18, lahat ng ating mga naranasan ngayon, mga pagsubok sa ating buhay, ay aasa ka, hindi magiging malulati, basta pinagawa sa Diyos. Kasi sa yung ating bibigay, yung ating kapala, yung puso at pagkakausap ng Diyos. John 46, sinabi ni Jesus, I am the way, the truth, and the life, that no one comes to the Father except through me. Noon, maraming salamat ng God, ng buhay ng God, we glorify Father, we praise and praise das mo mga kamay ko, mag-ingat, pag-healing, mga Christian passenger injuries, ang muscle ligaments, ang bones ng mga God. Pagkadamin ko Panginoon Lord God, ang balik ko ang nakasan sa pangalan ng Jesus. Kuha ba? Baby, bibit lang. Ito bibit. Nilakad kayo? Aden? Adi na ako. Hindi na ba kala? Ala, ganyan mo ito. No, kailangan mo yung pang-haircut na rin. Kaya So, tara. ay. Oh, yung ito. Yun, may white tayo. Tuto ah. Look! Look! How are you too? Ikaw. Gaya na mga inspiration na to. Ito. Inspiration to. Ito, kaya ba ng sinong 200 to? Ito tayo. Ito natin. 200 dapat, matarget natin. Si tawag dito. Naya pa tayo. Si Pupo, nag-100. Oo. Okay.
to? Ha? Hindi mo kita? Andun pa eh. Oh. Pag mo niyan to, pak. Muna. Pak. Dalawa. Alam mo ha? Hindi mo kayo sa bagong araw. Ayan, motor ba? May diyan. Doktor ng manok. Di pa ako tapos to. O, di ba pag may sugat yung manok to, tatay. Di ba to? Ato, yung manok. Lagi ng ano, di ba? Di ba to? O, ayan mo po dito. Ikaw ang pupunta ng mga tao dito. Manali ka pa kanya, no? Ba? Ano yung mayo mo si Dito Jomen? Kumain ko, sisigat ka to. Mas kaya ka nila sabihan ko. Hey guys, so tapos din, yung BB niya is 120 over 80. Yan, very good. Oh, pare. Buha tayo yun. 120 yan. Diba? Ako gusto ka pare. Yan guys, actually, program namin 120. Hindi naman kasi hindi siya ng kondisyon. Yan. Sabi lang ito. Hindi ba ito? Ay lang ito. Ay lang ito. So guys, yung aming target ngayon ni Jerwin, actually, video natin pa. Hindi na ba? Sabi lang guys. Magdala ng konti ito. So ang target namin ni Jerwin guys is, to report ko lang kayo, no? So ang aming upo tayo ngayon is 200 yung aming target. At tapos yung upper limb niya, yung kanyang mga exercises is 120. Yan. So at least makuha kami ng 5 or 10 walking. Tapos same time, massage therapy, and then digital therapy. So ito yung programa. So nag-increase lang kami sa activities namin like upo tayo. So watch po guys, hindi ano, sa lahat po ng mga pinedaklan dyan, sa lahat po ng mga kapatid ni Jerwin, pamilya, yung kanyang asawa tayo, yung mga family, sa inyo po lahat, sa mga nanonood po namin ng aming journey ni Jerwin Pineda. So shoutout po dito po sa aming Lakbit, Aray, Pampanga. Upo tayo 200. Ito. 200 to ha. Hindi na ito. Pwede pa rin. Yeah, push.
Maintain guys. Yan. Okay. Relax in the next exhale. Circle, 1 power. Okay. 10, tulang set. Atas set. 42. First set, 50. The next set, relax. Pat. Relax. So guys, 8 set namin, 50 ngayon, nag-increase kami ni Jerwin para mapadali yung 200 namin target. So again, nakayanin kaya ng ating challenger yung 200. Upo tayo. So, tuloy ko rin. Dito Jerwin mo to, tubig. Sili-sili yung guy, paano eh? Ha? Yung maluto mo kanyan, hindi ba okay? Mga pilang bulan na yun. Siguro mga November na eh. Nandiyan mo ating kaya, totally. Next up mo na eh. Guys, water mo tayo. So water po ang ating pinakapanlaban po sa lahat. Ayan. So we drink water po tayo every day. At least 8 glasses water. Ha? Ito ko to. Para ma-rapid po siya. Sama yung kaya na eh. Dapat yung point eh. Guys, so we have a second set. Again, nakalimti na kami ni stroke patient Jerwin. So ito po yung aming second attempt for second set, 50 pounds po tayo. Okay. With that po, ready mo, push. Wala lang, wala lang. Hindi ka malito. Very good. 3, 4, 5,
15, tapos 14 ulit. Ito na. Ito na. Yeah. 16. Four. Push! Last time, pare. 4 to 6. Push! Last time, pare ha. Focus. Good. Okay guys, is our 2 sets 50 equivalent to 100 counts. Nilexel pare, nilexel, yung malalim, focus, relax, muna. So guys, makikita po natin yung improvement ni Jerwin. So sa each set po, dati 20 lang eh. So ngayon po, ginawa ko each set 50. So nakaya na, ibig sabihin, i-improve yung mga muscle niya sa kanyang lower leg. So again, abangan natin yung 2 sets pa. For equals to 200 counts. Ganun pre? Ganun? Ganun mo pre? Ganun mo, kung medyo mabalik ka na mga 11. 200 yun. Yan. Ito. So again, this is our 3rd session. So nakawala dito po kami. I-try namin ni Jerry kung kaya namin ang aming challenge is 200 po. Yan. 4 sets, divided into 6 sets is 50 counts. So 2 sets lang po. 2 sets lang po ang aming titira. Pre, push! Balik! Push pre! Stop! Bila to ha?
Lakas mo bilang mo to. Lakas mo bilang. 2, Yan. 8, 4, 5, Tumatawa. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Go, lakas, bilang. 18, Hindi na ako ah. Oh, balik ko. 19, Yan, 19. Yan, 19. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 7, 18, 29, 30, Last 20. 31, 32, Good. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 50, ah, Tama ba? ay 40, 39.50. Iya pa ito. Guys, nagkamali natin counter. 40, 40. Iba yun. Commercial pa sa prank, okay? Mag-vlog yan. 40 pa. Okay. No! O, ito. 41 to. 41, Naisip ko to. Ang naisip ko. Ano ba tayo to? Mag-vlog yan ito eh. Hindi ko magnagaw siya. Yung wala ito din sila. Hindi ko ito. Ito na makapokus kami ngayon. O, ito. 44, Yeah. Classics guys. 45, Okay, last 5 guys. 150. 46, Ayan guys. Malapit na kami. 4. 47, Ayan. 48, Good. 49, Last one. For 150. For 3 sets. 50, Yeah, relax. Relax eh. Kung paano rin. Alright. Isang yan tayo. Ano dito ba? Tulungan pa. Tulungan pa. So guys, yun na po yung aming third sets. Equivalent to 150 counts. So, ayan. Marami kami sa aming final countdown sa 200. So, may kami ng Ms. Jerry para ng power. So,
Guys, ito ginagawa lang ito ng mga stroke patients kapag talagang totally malakas na po yung kanyang lower limb. Hindi po pwedeng gawin ito ng mahina pa. Makapunod ng fracture o kaya madaling mapagod. Si Jerry kasi tumas sa proseso bago niya ma-reach yung 200 o po na yun. Ito, shoulder mo ito ah. Tapos, yes, nakalagay ka na. Galit ka na yung mama niya. Focus ka na ito, focus ka. Diba, para. Hindi na ba? Nakakulis niya na. Ready? Okay, the next side. On the count of 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ready? For our 4 sets. We got, bless us. Push! 1, 2, ako gusto ko ba yan? Makalit ka na. 1, 2, good. Let's go. 5, 6, go, go. 18, 19, 20. Last step ito. Diba? Kenapa? Kenapa guys? Ganti na guys. Ganti no? Ganti na to. 170. Yung finish oil kan? Tinggal finish oil. Hindi mo nga to. Hindi mo ito finish oil to. Ah, Okay. Meron mo pa yan? yan pa.
30. Ha? Ganito na lang to ha. Dito, 30 bilang. 1. Dito. 20, 180 pounds. Kaya 180 yun. Ano mapaliwala? Kaya 180. Last 11. Whoosh! 40 ba na ito? Yan na. Kapulo na kanya to. Oo, ito. Puno na ito. 200. Kaya naman ito. Pasangin. Ano naman yung sinasita mo na? 40. 190 na. 190 na. Oh. Yan na. Ako bisyo mo. Makakabuin guys. Ang ilang. Makakabuin guys. Mahila. Mahila yung mag-therapy. Last 4 for 200. Athletic kaya mo rin. Last 3. Last 2. Wow. Makakabuin guys. Okay, very good. Guys, ito po yung namin 200. Ito po tayo yung Jerwin. 4 sets. And 8 sets, 50 counts. Ito po yung 200. Ito po tayo. Ayan. Wala ka boy. Sa ganda. Pakamat po. Ayan. Mga lambutin guys. Mami lang po. Tingnan. Maalam. Mami. Ay, bakit? Mami matunduya ka niyan. Ito eh. Inanto ka Koy. Koy, inanto ka. Ha? Konti. Wala ko naantok ka eh. So guys, tapos na namin yung 200 niyang target ko. Ayan. So face guard naman dahil wala pong nangyari injury sa kanyang ligaments, especially sa kanyang sa may lower leg niya. So nagawa namin ng maayos ni Jerwin yung 200 na upo tayo. So ngayon, after this lower leg, so ito naman po yung aming upper leg, yung kanyang pataas, paikot. So each program po ay
140 po yung aming gagawin ngayon. So let's watch nyo po. In the end, kung kakayanin natin challenger, yung 140. Yan. Okay, ito ha. Sama-sama mami yun. Ito. Ito, 140 to ha. Chatreta to. Okay guys, start natin yung ating upper lip. Nakatuloy yung mga nanonood natin dyan. So sa lahat po ng nanonood ulit, mga lingkod na ito, maraming salamat po sa inyo lahat. At please, don't forget to like and share, subscribe para po maraming matuto po sa mga stock pages natin na malayo po sa kanila, sa mga hospital, pero pag-therapy, pwede po ito pagtagaan ng stock pages po natin. Ayan. Pero situate po na yung blood pressure niya po is good condition. Hindi mo po pwedeng i-exercise natin ng ating stock patients na walang BP. Dapat naka-BP. Ito. Ha? Hindi ito ha. Okay, ulit. Five, six, seven, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, Yes, seryoso to eh. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Hold! Relax. 50. So, one set po, 50. Ayan, ito ko nito ba? Nani? Namorod. Boss, ilan na ito? Ilan na? Hold. Misawa pa rin. Misawa ka rin. Dalong pa rin. Sa dalong. Dalong pa rin. Yan mo sa mo. Dalong pa sila. Kahit kung sila pa rin. Patay, wala magkintakan yan eh. Hindi ka pa rin para magkintakan yan. Kailangan ito dalong. Ang pakaigin kayo pagani. Hindi ka tayo minum ka po kamalahi ka. Okay. Nice. So, pinapin po siya ng tubig. So, it's like, parang kami medyo ni Jerwin. Parang may power kami. Ano po, 80? 80 na? O, hindi mo po 80 ha. Sige, ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Hold!
Guys, 100 na po yung kanyang upper limb. Okay, I'm going to relax the stock patience. Moving challenger. Ito tayo. Ha? Hindi na nga. Ito po. Ito po. Ito na. Mano po sila ito ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Hold. Next is attack front. Develop po ito yung natawag na hinge, ball socket, hinge. I-develop po ito sa after libida yung mga joints natin na ligaments na muscle. Hold. Let's relax. Yan ito. Yan pa. Ilang pa to eh. Opo, ito na ito. Wala pala. Pumunta kay Tutok. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Hold. Hold please. Kaya ako mo ko.
Oh. Ready, prepare. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Prepare. Exhale, breath. Okay. Position. Ready. Okay. Tahu na to. Diba? Wala to. Stop. Wala ka na. Buhay ka na. Ready? Oh! Guys, tapos kami sa rotation namin. Pupunta ito to. So, ngayon naman yung aming last upper limb is body sa akin, rotation. So, 140 counts. Yun yung aming last na sa aming upper limb. Warm-up and exercises for stroke patients. Yeah. Release it back. Release it. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, position. Punta ka na ako na eh. Ready? Go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 22, 23, 24, 25,
60. Yan na. 50. Ito na. Session. Okay, session. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Guys, 100, last 40 for our last exercise. Again, sa aming upper limb, warm-up and exercise for stroke patients. Diyan po na tayo sa block 5 lakbit, araya, Pampanga yan. Kailangan konti. Woo! Walang power. Dalo ba? Sasya mo. Ready? Ilan to? 100. Okay, very good. Go ahead. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 9, 1, 2, 3, 24, 25, 26, 27, 8, 9. So yun guys, tapos na nga ang upper limbs. So na-excel ako dahil wala akong problema nangyari sa ating challenge. At nakuha niyo po yung 140 per program ng aming upper limb. Pataas, paharap, at paikot, then reverse. So again, nakuha niyo po na ang walking therapy at least kahit 5 o 3, at least makalakad si Jerwin for blood circulation purposes. Pagpatibay ng kanyang mga tuhod at ligaments sa kanyang hamstring and femoris ng kanyang lower back at lower limb. Ganun pa rin. Okay. So, nakalata ko rin eh. Kasi hindi lang ako ito rin eh. Ano ka naman yun? Oo, bakit? Ayan, ang person. Station. Okay ba yan? Tayo. Bilang. 1, 2, 3, 4, 5. Whoosh! Oh. Video ko niya. Ayan guys, ito yung aming walking therapy naman ni Jerwin. So para ma-condition po yung kanyang paglalakad niya. Oh.
Huwag kang magulo. Magulo ko video yan. Bibidyo ako. May pagkayawa eh. Tangan ka po. Sobrang pangkano, ha? Ha? Dos. Good. So again, this is a walking therapy program. Yan. So ito dito naman ilang programa sa stroke yung paglalakad for blood circulation purposes, patibay ng mga lower limb, ligaments, femur at hamstring mga muscle. Yan. Kasama ka na to ha? To. Taga-video sama kita. Tuwi ka na yung mukha yan parang. Ayan guys, so... Balo ko to. Boom. Takbo ka, takbo. Very good. Diba? Good. Dibangon ko. Exhale. Baba. Masuk baju. Baba. Okay, so guys, kataran to guys. Ayan. So again, this is our end of our therapy program. Mamaya imamasis natin siya. So ako continue this. Masyadong mahaba na yung oras. So kakat ko muna ito. Again, maraming salamat po sa inyo lahat, mga subscribers, likers. Muli, si Moderno Mangkeping 2 at sa amin pong vlog ni Jerwin Pineda dito sa may Block 5, Lakmit, Aray, Pampanga. Yan. So makikita po natin yung mga improvement po upon doing the activities. So dumadami yung mga repetition na ginagawa namin, like yung kanyang upo tayo, na-reach niya na yung 200, and then yung kanyang upper limb, na-reach niya yung 140. So nakita ko sa paglalakad, medyo magaang na, medyo pagod lang. So wala nang rest. Hope tomorrow. To na, tomorrow. To!
Ha, okay. Yan, gumakoy po. Yan.